Okay guys, ang lulutuin po natin ngayon ay tortang sardinas. Madali at mabilis lang po siya lutuin. Kaya tara po, samahan niyo po ako magluto. Tara po, simulan na po natin. Maglagay lang po muna tayo ng mantika sa ating paglulutuan. Painitin lang po natin yung mantika and then lagay na po natin yung onion po, yung sibuyas. Bali large onion po itong ginamit ko. Pwede rin po na dalawang medium na onion ang ilagay nyo para mas madami po, mas padagdag po ng laman niya. Then sunod naman po natin yung bawang naman natin. So igigisa lang po natin sila hanggang bumango na po yung sibuyas bawang natin. Yung bawang po pala sakto na po yung ganyan dami. Malakas po kasi maka-overpower yung flavor niya eh. Then sunod na po natin ilagay yung carrots natin. Maliit na carrots lang po siya, mahalagang 5 piso lang po siya sa palengke. Then igigisa na lang po natin sila hanggang lumambot po yung natin carrots natin. Sa mahinang apoy lang po. Then after nun, okay na po siya. Set aside lang po natin siya hanggang lumamig. And then habang pinapalamig po natin, ready na po natin yung mixture po ng sardinas natin. Ito po. Bali 2 lata po ng sardinas ang gagamitin natin. And kulay green po siya para hindi po siya gano'ng maham. Para swak na swak din po siya para sa mga bata rin po. Ayan po, tanggalin lang po natin yung pinakalaman natin, pinakasardinas. Then ititira po natin yung sauce. Itong sauce po, hindi na po natin siya gagamitin sa pagluluto natin. Pwede nyo na lang po ito isabaw sa kanin nyo kung sakaling gusto nyo po. Nga po pala, hindi na po ako gumamit ng pansala. Kasi gusto ko po dito sa sardinas, sa luto ko po na may kasama po siyang konting tomato sauce para dagdag din po siya flavor doon sa lulutuin natin. Yung iba po kasi gumagamit ng pansala, tapos pagtapos nila isala tong sardinas, huhugasan pa po nila ng tubig. Ayun po, pero ako po mas recommend ko po sa inyo yung ganito. Mas okay siya, at least nandun pa rin po yung flavor ng sardinas. Saka mas madali po siya, hindi nyo na po kailangan ng salaan at hindi nyo na po kailangan hugasan pa yung sardinas natin. Yan po, nilagay na po pula natin yung asin. Pamintang pino naman po. Pag di po kayo ganong mahilig sa paminta, pwede nyo lang pong gawing 3/4 or 1/2 teaspoon lang po ng pamintang pino. Pero para po sa akin, mas masarap po pag ganito po kadami yung paminta natin. Yan. So, ito na po yung ginisa natin kanina. Bali, malamig na po siya. Then, ihalo na po natin siya sa mixture natin. Kung wala po pala kayong carrots, pwede rin po wala. Pero mas maganda po kasi may carrots, mas masustansya po siya. And mas masarap din po siya. Yan. Next naman po, ilagay na natin yung dahon ng sibuyas. Nakachop na po siya. And then, ang sunod naman po, ito naman pong all-purpose flour natin. Bali, sinala ko lang po siya para sure po na walang buo-buo na harina po. And then next na po natin yung itlog. Bali 2 itlog po yung gagamitin natin. Kapag maliit lang po yung itlog, kailangan po mga 3 po. Yung pang sobrang liit po. Pero kung mga medium, okay na po yung 2 lang. Yan po, okay na po lahat. Bali haluin na lang po natin siya mabuti para mas ma-distribute po yung ingredients natin. Pati na rin po yung binder natin na harina saka itlog. Hindi po pwedeng wala tong harina saka itlog kasi po pagka pinrito nyo po to, kakalat po to, hindi po to magdidikit-dikit. Yan, ito na po yung mixture natin. So diretso na po siya prito sa mainit na mantika. Yan, kahit pag malaki po yung kuwali nyo, pwede 2 po ilagay nyo. Pagka maliit lang, katulad mo akin, yan, isa lang sakto na po yan. Lutuin lang po natin siya sa medium na apoy. Tapos tingnan nyo rin po kasi baka po masunog. Check nyo din po yung ilalim nya. Tapos pagka kita nyo luto na po siya, babrown na siya, pwede nyo na po siyang baliktarin. Then yung sa kabilang side, ganun lang din po ulit. Tingnan nyo lang din po ulit siya. Check nyo lang po yan. Katulad yan. Pagka okay na po, pwede na po natin hanguin. Kung gusto nyo po na medyo sunog pa, medyo tosta, pwede nyo po tagalan ng konti pa sa apoy. Yan, luto pa po tayo ng isa pa. Yan, isang sandok lang po yung ginagamit ko. Tapos ilagay nyo lang po dahan-dahan. Tapos idiin nyo po yung gitna nya papunta sa gilid. Dahan-dahan din po para kumalat po siya, bumilog. Para hindi po siya nakaumbok na malaki. Yan, kabilang side naman po. Saglit na lang po ito lutuin. Kaya dapat po pag nagluluto po kayo nito, huwag nyo po siya iwan ng matagal kasi baka pagbalik nyo po, sunog na po siya. Ang unang luto po nito, mga 2 to 3 minutes lang po, luto na yung unang side. Pag binaligtad nyo naman po, mga 1 to 2 minutes, luto na rin po siya. Tapos titignan nyo na lang po kung gaano po katosta yung gusto nyo. Ako po kasi gusto ko po yung tostado siya, para yung mga edge nya crispy po. Yan, sure po ako magugustuhan nyo po to. Kaya try nyo na po to sa bahay nyo. Napakadali lang niya po gawin and masarap pa po and murang-mura pa. Gagastos lang po kayo ng mga 60 pesos mahigit.
Tapos ayun po, makagawa na po kayo ng mga 4 to 5 pieces po na tortang sardinas. Yan. Tapos po, kung gusto nyo pa na mas masustansya pa po siya, pwede nyo pa pong dagdagan ng ibang vegetable. Lalo na po kung para sa mga kids nyo. And the best sausawan niya po is ketchup po. Yan, para lalo po siyang sumarap. Tara, kain po. Sana po nag-enjoy kayo. Please like and share my videos po. And subscribe na rin po sana kayo sa channel ko. And click the bell icon na rin po for more video updates. Maraming salamat po.